Ang Blautin ni Peking. Muling isinalaysay ni Christine S. Belen. Iginuot ni Albert E. Gamos. Nang unang panahon, may tatlong magkakapatid na Onila, sina Berto, Tolo at Peking. Isang hapon, nagpalipad ng saranggola sina Berto at Tolo. Hindi nila isinali si Peking. Ayaw kang mag-alaga ng bata, isip ni Berto. Ako rin, sabi ni Tolo. Naglarong mag-isa si Peking. Ginawa niyang bangka ang isang putol na kawayan. Kikinabitan ng bisig, saka ipinanood sa ilog. Nang pauwi na sina Berto at Tolo, nadaanan nila si Peking. Iyak na iyak ito sa paghila ng pisi ng kanyang bangka. Nilulo niya yata ng malaking isda ang bangka ko. Niiyak na sabi ni Peking, ngunit hindi bumibitiw sa pisi. Dahil mas malaki sina Berto at Tolo, natanggal nila ang kawayan sa bibig ng isda. May wagang pala ang isda. Nagpasalamay ito kina Berto at Tolo. Dugutin mo Berto sa bibig ko ang sutlang supot na pula. Makahingi ko ito, ano man ang ibig mo. Sabi ng isda. Namanga si Berto sa pulang supot na nasutla. Dugutin mo Tolo sa bibig ko ang sutlang panyong itim. Maaari mo itong sakyan saan mo man ibig magpunta. Sabi ng isda. Nagpapando ang gobernador ng Pangasinan na ipakakasal ang kanyang magandang anak ng dalaga sa sinumang binatang mayroong taglay na galing. Saka, nagpaalam ang isda. Pagkarinig nito, iniwan ni Berto at Tolo si Peking. Nagtungosit sila sa Pangasinan upang hanapin ang kailang kapalaran. Nalungkot si Peking. Lumingon siyang muli sa ilog. Nakita kaya niya ang may wagang isda? Wala na ang isda. Isang mapatatang lalaki ang lumapit kay Peking. Ako si Ingkong Buse. Kailangan mong iligtas ang iyong mga kapatid. Panganib ang naghihintay sa kanila sa Pangasinan. May nahong sabi ng matanda. Ibinigay nito sa bata ang isang sombrero, isang kumot na puti at isang pulaw din. Kapag isinusuot mo ang sombrero at tinanggal ng hindi sinasambit ang Jesus Maria White Set, kukulong at kikidlat. Makakahiling ka naman ng kahit anong ibig mo sa kumot ng puti at mapapasayaw ang taong ibig mong sumayaw kapag tinutog mo ang iyong flautin. Bilin ng matanda. Nagpasalamat si Peking at hiniling na magtungo na sila sa Pangasinan upang iligtas ang kanyang mga kapatid. Kumapit sila sa tungkod ng patanda na may bulaklak sa dulo. Inilipad sila nito sa Pangasinan. Nakita nila ang maraming binatang nakukulong. Naroon din sina Berto at Tolo. Kinuha pala ng gobernador ang lahat ng kanilang galing. Pinalabas sila ni Peking at humiling ito sa kumot na puti na pakainin ang mga bilanggo. Umiyak na parang mga bata sina Berto at Tolo. Humingis na ng tawad kay Peking at nangakong hindi na iiwan ang kapatid kahit kailan. Biglang dumating ang gobernador kasama ang maraming gwardya. Nang makita sila ni Peking, hinubad nito ang suot ng sombrero. Sumambulat ng kulog at kidlat. Natakot ang lahat. Galit na galit ang gobernador. Ngunit natakot din siya sa mga binatang nakaabang na may mga galing. Umurong ang kanyang mga gwardya. Tinutog din naman ni Peking ang kanyang flautin. Nagaod ang lahat sa pagsasayaw ng gobernador. Ibinaswas ito ang katawag sa bilis na tugtog ng flautin. Itigil mo na ang pagtutog. Hindi na ako lalaban. Pagmamakaawa ng gobernador. Ikinulong nila ang gobernador at nagsaya ang lahat. Simula noon,
nagkahiwalay ang magkakapatid na Berto, Tolo